It's time for DJ Raqi's Secret Files. Kahit na nagsama na kami ng asawa ko, patuloy pa rin ang sustento sa akin ng kalaguyo kong bakla. Itago niyo ako sa pangalang Richie at ito ang aking secret file. Ito na siguro ang birthday gift ko sa sarili ko. By the way, taga General Santos City ako. At isa akong PLHIV, or should I say, person living with human immunodeficiency virus. Yes, you heard that right. When I was 15 years old, may pinakilala sa akin ang isa kong kababata, isang bakla. Niligawan ako, sinagot ko naman. Binahay ako, binihisan, pinakain at pinag-aral. I was third year high school that time. Lumipat ako sa isang public school na malapit sa tinitirhan namin. At sa eskwelahan na yun, natuto akong magbisyo. Alak, sigarilyo, droga, at pakikipagtalik sa kapwa lalaki at sa babae na rin. In short, naging addict ako sa drugs at sex. Protected and unprotected sex. Naging bi ako. Doon ko rin nakilala ang naging ina ng dalawa kong anak. Ang mga anak ko, isang babae at isang lalaki. At kahit na nagsama na kami ng asawa ko, patuloy pa rin ang sustento sa akin ng kalaguyo kong bakla. Hanggang sa nakapagtapos ako ng kolehiyo. At di kalaunan ay naghiwalay rin kami ng asawa ko. Fast forward, December 2015. May nag-offer sa akin na trabaho sa Malaybalay City, Bukidnon. Ang offer sa akin, maging chef sa isang restaurant. Hindi na ako nagdalawang isip since nahirapan akong humanap ng trabaho sa Jensen. Doon, ipinagpatuloy ko rin ang naging kaugalian ko. Droga, alak, at pakikipagtalik sa kapwa lalaki. Hanggang sa unti-unti kong napansin ang sarili ko na namamayat at laging nagkakasakit. Ubo, sipon, at lagnat. Then one day, June 7, 2015, birthday ko nung araw na yon. May isang lalaking lumapit sa akin. Si Sir Ray ng Alagad, Mindanao. Isang organisasyon na nagbibigay ng libreng test sa mga kapwa ko bisexual. Tinanong niya ako ng mga kung ano-ano. Kung nakikipagtalik ba raw ako sa same sex, sa babae. Nagdodroga raw ba ako? At marami pang iba. Sabi ko oo. Yan yung mga madalas na sagot ko sa mga katanungan niya. Nung araw ding yun, dinala ako ni Sir Ray sa City Health Office. Kinununan ako ng dugo at pinabalik ako kahapunan. Nang bumalik ako, kinausap ako ni Sir Ray tungkol sa resulta ng HIV test ko. At dun ko nga nalaman na positive ako. Blankong-blanko ang isip ko at lutang na lutang ako habang kinakausap ako ni Sir Ray. Nang umuwi ako sa kwartong tinutuluyan ko, doon na bumuhos lahat ng emosyon ko. Doon na unti-unting nag-sink in sa akin na may HIV na ako. Ilang araw akong hindi pumasok sa trabaho. Nagkukulong sa kwarto at umiiyak. Tinatanong ko ang sarili ko na sa dinami-daming tao sa mundo, bakit ako pa? Unfair, napaka-unfair. Halos hindi ako makapagtrabaho ng maayos dahil sa nangyari sa akin. Minsan naiisip ko na magpakamatay na lang ako para hindi na ako makahawa ng iba. Pero naisip ko, kung mawawala ako, paano na ang mga anak ko? Sino ang bubuhay sa kanila?
Kaya lumaban ako. Few months later, that was November 2015, nag-start na akong uminom ng gamot na tinatawag nilang ARV or antiretroviral. Few months later, napansin ko na lang na naging okay ang pakiramdam ko. Hindi na ako nagkakasakit at unti-unting bumabalik na ang dating sigla ko. Tumaas ang CD4 counts ko at kalaunay naging undetectable na rin. Itinigil ko na rin ang masamang gawain ko. Nakikipagrelasyon na lang ako sa kapwa ko. Sana kapulutan ng aral ang kwento ko. Hindi lang ng mga kabataan, kundi ng kung sino man ang mga sumusubaybay sa programa nyo. At para naman sa LGBT community, get yourself tested. Ang daming tao na handang tumulong sa inyo. It is never too late to be tested. Muli, ako si Richie at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raqi Terra po, mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!